mga katoto, good evening, and naririto tayo ngayon for kakaibang content. So it's not about motovlogging, it's about something. So yun guys, pasensya na kung naka-face mask tayo kasi COVID and also namamalat yung mukha ko. So takpan na lang natin. So what I have here is item galing sa Shopee. So this is not a sponsored video guys, no. So gusto ko lang ipakita sa inyo kung ano yung aking pinamili sa Shopee. And this was ordered or purchased from Tanktops.ph. So yung shop na yun sa Shopee is ano siya, more on clothings, or it's more on mga fit or mga pang workout na damit. So ayan, tingnan natin kung anong itsura. So bago natin buksan, gusto ko sana ipakita sa inyo yung aking mga in-order sa mismong shop or dun sa mismong page nila. So ito yung mga nakatatot. So tingnan natin kung yung bang in-order natin is yun ang kanilang pinadala. So one thing I noticed dito sa aking package is mayroong paso ng sigarilyo, yung plastic. So ayan, no? Ayan, may butas. So shoutout sa nagdi-deliver, no? So sana pakiingatan yung mga package, lalong-lalo na hindi natin alam kung anong nasa loob. So baka yung upos or yung baga galing sa sigarilyo ninyo pumasok or tumagos doon sa item, so baka masira pa ninyo, no? So possible na maapektuhan yung seller's review dahil sa kagagawa ninyo mga nagdi-deliver, no? So pakiingatan lang po mga sir. So ayan, buksan na natin. Hindi ako marunong mag-unwrap. Sobrang daming tape. Sirahin ko na kaya. So, in-order natin ay 8 piraso ng sando. And, tingnan natin. White, gray, black, maroon, another white, another gray, tawag dito, army green, and another gray. So all sizes guys are large, no? Kasi yun yung fit sa akin. So tingnan natin kung maganda nga ba. Try natin yung army green. Pagdating sa tela, ayan, stretchable and comfortable, no? Manipis pero matibay. Yung tahi niya guys, solid. Printing, ayan, maganda yung printing. So ayan, simple lang to guys, no? Plain yung harap and may print sa likod. The print, it's not about kung ano-anong mga text. Parang tungkol lang siya dito sa shirt, kung saan siya ginawa, logo, principal use, and MCF
Ayan. So yan. Next. So mamaya susuot natin yan guys kung anong itsura niya sa aking katawan. Tingnan natin kung anong fitness. Baka kailangan ko magpataba pa. This one is the other design. Ayan, para siyang Avengers, no? Avengers, si Captain America, may star. And nakasulat dyan, Gym Warriors. Oh, ganun din. Stretchable. Diba? And matibay yung tahi. Ayan. Halos plain lang din. Ayan. Yan yung mga type of sando na gusto kong suotin. May simple print lang sa gilid. Plain white sa harap. Tapos sa likod, may print. Ayan. Just Gym. So guys, lahat ng sando na to is stretchable at napakaganda ng tela, napaka-solid ng tahi. No? So kahit gumagawa ka ng mga extreme workouts, safe yung inyong damit na hindi siya mapupunit dahil nga fit or stretchable siya sa inyong katawan. So ito, maroon. Ayan. Mga simple prints lang yan. This one. Ayan. Ganyan lang. Second to the last, gray. Ayan. Ayan. Parang sexy ko dito. Ayan. Ganyan lang yung likod. Ito kadalasan yung makikita natin mga sando na suot ng mga nag-workout sa gym. Parang lalo na yung malalaki na yung katawan. And last, the white. Ba't na doble? So may na doble item guys. Ba't ganun? So check natin kung anong in-order ko na hindi na parating at bakit may na-doble. So, yun, minus points na siguro sa akin para dun sa seller, no? Although maganda yung mga damit, kaso wala naman akong in-order na dalawang quantity na magkaparehong design. So, sa seller, paalala lang, pakicheck sana lahat ng item na inyong binibigay for all the buyers, na. So, guys, magpifit lang ako ng iilan. Per fit na siguro natin lahat. And tingnan natin kung anong itsura niya sa akin. Ayan. Compress ko. Parang wala akong suot na damit. Ang gaan. Ayan guys. Ayan yung kita sa gilid. So, kung may chest ka, kita yung cuts dyan. Ayan. Ayan. Lahat din naman yung abs.
And sa back. Okay. So, ayun lang naman masasabi ko. Magaan yung tela. At kapag suot nyo na, halos pakaramdam nyo para wala kayong suot na damit. Yan, shoutout sa'yo bro. So, ganun pa rin yung feeling. Medyo fit siya sa aking shoulder. Kasi medyo malaki yung shoulder ko. Ayan. May traps dito naman. So, fit siya sa chest, maluwag sa abs or sa abdomen. Ayan. So, next. So, hindi ko na siguro guys ipifit yung other designs with the same color, no? Yan, halos same lang naman siya ng cut. So, tatry natin yung gray na iba yung cut. So, this one is more sexy. Ayan, halos kita na yung nipples. Ayan. Kung komportable kang makita yung nipples mo, ito yung suotin mo. Pwede ko gananin. Pwede ganan. Ito na sa akin. Ayan. Kung nag-workout ka sa back, kitang-kita yung cuts mo sa back. Ayan. Ano nga ganyan. Ayan. Ano naman guys, so nagsuot ka pa ng damit, di ba? Ayan. Yan naman. Kita yung mga cuts mo. Kung meron. Diba? Ayan. So, ano pa ba ibang design dito? Yung black. Ayan, try natin. So guys, kung kayo mahilig mag-workout at gusto nyo ng komportableng damit, presko, maluwag, or fit na presko, and just visit the Tanktops.ph. So ayan yung black. And guys, so, fit siya sa chest ko, pero maluwag dito sa chan, which is kung nasa outdoor ka or kung nasa ka man, pag umangin yan, presko. Ayan. Diba? Presko guys, presko. Diba? So yung design niya, yan, simple lang. Ang pinaka hinahabol ko dito, yung cuts ng tela yan. Which is pag nag-workout tayo. Siyempre, kung malapad yung ganito mo, yung palikpik mo, medyo mahirapan ka kumilos kung masikip yung mga sando. Which is, yun yung mga ordinary sando. And I think this is the last na ipifit natin. Yung, etong cut na to. Plain white sa harap and may print na ganito sa likod.
ang bahay lang. Ayan. Presko niya guys, oh. Ayan. Napakaluwag ng kanyang clutch dito. Ayan. Diba? Ayan. Presko. Ayan sa kabila. Ayan. Okay. Ito yung design niya sa likod. Ayan. Ayan. Diba? Fresh. Fresh na feelings. Or nang pakiramdam. Yung presko. So yun guys. Kung nagustuhan nyo yung unwrapping ng damit na to. So please subscribe, no? And also check nyo na rin po yung Tanktops.ph for yan, mga ganitong klase ng damit na presko, fit, maganda yung design, matibay yung tahi, stretchable, comfortable, and malamig sa pakiramdam. Napakagaan ng tela. So guys, that's all, and I think wala na akong iba pang sasabihin. At nice ka lang siguro magpasalamat sa inyo lahat at sa lahat ng mga nanonood ng video na to. Please don't forget to click like, subscribe, and also click the notification bell button para lagi kayong updated sa aking mga bagong uploads and other YouTube activities. Goodbye guys!